Ida Romero. And bago kita magpadayon ang aton panduha para naton first set, we would like to acknowledge ang pagtampo ng aton usa nga second district board member. We have Engineer Yolanda Tizontan. Yan na! Sundan natin ang panduhang mga sayaw. Wara iba kundi Honorable Omar Kabangunay, papadisan kan Mrs. Yenny Daganzo, Tokar Maestro. Mrs. Yenny Daganzo. Ganyan na, ang sunod na masayaw, wala iba kundi Honorable Bangbang Gabon, papadisan kan Mrs. Jocelyn Casilia, Tungkar Maestro.
iba naman ang iyong desisyon. Alam ko na siya man ng iyong karuyan, matukutan ko nga yung kitang anuhain pagkukulang. Isan kong masama na ininakon doon, kakarato ko na lang kay balan na. Irungkot mahihintong iday kung sa kababayan, akong bahagyo bisan pagkuti ay lang. Karuyan kong iday ka magpadis ka, pagsayaw bisan kadali ay lang. Kung harayon ka na ayaw hingalinding, at mga kaipay ngagin sa kanta, kapag sayo nagkakaamon kita. Ayan, thank you so much, Honorable Batang Damo, nagsugan man na imo, Ma'am Jocelyn Casilla. Ganyan na, ang aton panupat na pasasayawon para ang aton first set. Tawagan ko po, Sir Tito Alquilapio, papadisan kan Mrs. Ma'am Rosenda Gabon. Kar, maestro. Otro ko, at masaya niya na maraming ko ni Sir Tito Alquilapio, papadisan kan Ma'am Rosenda Gabon. Minuto nga pinayuan, kaupay daw ini ay ahan, inibag kita. Ayong sula inihan bakuran, dito halawaan, nagidaw, kukulan bakuran, kwarta ngagin sabran may kongresman. Alam na sa ibang at pamutan, kung iribatang silhigan, ihapaan galang. Kaya mong paligid, masunod nga magkukuran sa pastilan. Isang paumuran ay bakalan, ay papayungan. Sugat man ang pinabagdaw,
salamat Sir Tito Alquilapio ug sugad man ang imo palis Ma'am Rosenda Gabon. Nganya na ang panlima nga masayaw para naton first set. Tawagon ko po Honorable Warrix Abantaw papadisan kan Ma'am Aida Gacelos. Tukar Maestro.
servant who continuously works for the legal, orderly, and progressive development of our beloved municipality. Let us welcome with a big round of applause our municipal